Video ka, no? Gading! Hi! Nagkandali pa cute. Cute. Ang tsura yan. Na. Sa likod. Damo kami. Dangki, the gorilla is Oh, sabi, ato baby oh! Na, baby! Baby, hi baby! Ay, apo, grabe ganyan! ayaw tawa ng bibigyan niya. Grabe ganyan, kadlaw ya! Pa-coach ka dyan kay Sir Mark. Ara na sagay sa kurito. Hindi kita may guyag ha? Yan, pa-coach ka kay Sir Mark. Tumbo anay. Matakal na siya punta. Uy, abit na lang po, Olba. Ano pa, hindi mo tingnan po yan eh. Pinaka mo nakabot ni Manay dyan, Jay. Ay, Ipalipay si Arjen niya. Hindi ka na? Lola? Ara pa, may pula pa oh. Na, pula ka na? yun ano mo ni Sir No, no, ara. Wow! Ano ba? Ara na sa kurito. Ito pa ang sabi ako. Ipalipay si Arjen niya. Si Manay Noy, yung oras sa luyo mo. Oo. Si Manay yan, Jay. Ano ba? Nasaktan na yung kunta. Si Manay. Ay, kinadlawan mo sa ano mo. Ay, kinadlawan mo sa ano. Ay, kinantawan niyo, abi. Daily yung kayo, dayo. Lagi pila sa bibidyan mo. Mga nagbibigay ka, tapos agad. Ay, pusa to. Takot na tawa ni bibidyan kayo. Sakay mo lang. Uy, ubo na. Mas magulang saya kay ano? Magulang sa kay Jan. Sa kigo. Magulang sila. Magulang sa kay Jan. Patudlo kay Manong ka. Mas baby, mano ka, baby? Ah, oh, si baby jam-jam mo na. Oh. Friend. Ah, oh.